ang mga batang pasaway at di marunong makinig sa mga magulang nila. Kung di talaga kayo matutulog, pupunta na ako sa inyo. Malapit na ako. Hoy bata, matulog ka na. Kung hindi ka matutulog, kakainin ko ang mama at papa mo. At isusunod kita. Gutom na ako. Hoy, batang makulit. Batang makulit. Ba't hindi ka pa natutulog? Ilang ulit ko bang sasabihin sa iyo na matulog ng maaga? Baka gusto mo puntahan kita dyan sa inyo. Kasi gutom na ako. Uunahin ko mga magulang mo. Kakainin ko ang mata. Tsaka yung bibig at ilong. Tapos isusunod ko yung bituka. Gusto bang pumunta na ako sa inyo? Gutom na talaga ako. Pag sinabi kong matulog na. Makinig ka sa mga magulang mo. Kasi pag hindi ka nakinig, baka gusto mong kainin ko sila sa harap mo. Kahit umiyak ka pa, wala akong paki. Gutom na ako. Huwag kang masyadong pasaway. Kasi paborito ko ang mga batang pasaway na hindi nakikinig sa magulang. Paborito ko ang mga batang katulad mo. Kaya pag hindi ka pa nakinig, humanda ka. Pupuntahan na kita. Hoy, batang makulit. Ba't ising ka pa? Ba't di ka nakikinig sa nanay at tatay mo? Matulog ka na. Yang ulit kong sasabihin sa'yo. Matulog ka na. Kung ako hindi makapagpigil, baka puntahan na kita dyan sa inyo. At kakagatin ko yung ulo mo, tiig mo, at saka kakainin ko ng buo yung kamay at paa mo. Gutom na ako. Ang kulit mo talaga. Pasaway pa. Alam mo bang nakikinig lang ako habang pinapagalitan ka dahil hindi ka natutulog? Gusto mo bang punta na kita? Malapit na ako. Malapit na ako.